Tayo po lahat mga minamahal ko, sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating mong pinakamamahal na Panginoon. Let us all pray. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa magbanal makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Yesus sa hapon ito. Patuloy pong buksan ang aming mga pangunawa, ang pong mga puso, mahal na Panginoon, ang maging receptive. Ay pong tanggapin, mahal na Panginoon, ang bawat turo. Ang mga butil ng salita na nagbumula. Hallelujah sa iyo. Mahal na Panginoong Yesus, kasangkapanin mo lamang po ako. Preach to us, mahal na Panginoon. Ikaw mangaral sa akin. Saganan sa akin, wala po akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Sa iyo lamang ako umaasa, mahal na Panginoon. Huwag akong makita. Kundi walang karunungan, kapangyarihan at pag-ibig para sa bawat isa sa amin. At sa pangkalatang panalangin ng iyong taong ilang isa ng ayong pamiminamahal Evangelista Weldes Almeda, kasabay ng paghingi ng kapatawaran sa lahat ng pagsalangsang, lalo na pong iyong abang lingkod. Ay aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. You may be seated, mga minamahal ko. At ihanda ang ating pong mga Biblia, ating pong mga notebooks. Amen? Maganda na tayo po'y magtala ng mga verses para atin pong muling mabalikan sa ating pong mga tahanan. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. I give double honor and respect sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng mahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at ginagalan na Evangelista Weldes Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Para ang ating pong banal na iglesia patuloy na makapamalakaya, ipangaral ang gospel of salvation throughout the world. At sa lahat ng kanila pong mga itinalaga sa ating mga beloved pastoral workers at sa kanilang co-pastoral, sa ating mga beloved pastoral workers. Amen. At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. And of course, atin din pong binabati ng magandang hapon ang lahat ng ating pong mga subscribers, followers sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel. Muli natin palakpakan ng masigabong palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Let's get started mga minamahal ko sapagkat napakabilis po ng tigatik ng orasan. It's 2:15 na. So ating pong tunghayan yung ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito. So, nakasulat po dyan mga minamahal ko, know them by their fruits. Sa Tagalog, kilalanin niyo sila sa pamamagitan ng kanilang mga bunga. Of course, ang ating paksa na ito mga minamahal ko, ihango doon sa sinabi ng mahal na Panginoon na talata mga minamahal ko. Isa sa mga talagang pangunahing turo ng mahal na Panginoon para sa kanyang mga anak. Ating pong basahin yung ating pong opening verse dito po sa aklat ng Mateo, kabanatang 7, ang talatay 20. Kindly. Paki-plus po yung English version or translation. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah.
Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 7, ang talatay 20, ito bang sinasabi? Kaya't sa kanilang mga bunga ay makikilala ninyo sila. Amen. Sa wikang Ingles, wherefore by their fruits you shall know them. Kaya't sa kanilang mga bunga ay makikilala ninyo sila. Alam po natin, may mga mahalagang aralin o learnings na can be drawn from this statement. Pahayag ng mahal na Panginoon mismo. Turo ng mahal na Panginoon mismo, mga minamahal. At alam po natin na ito yung ibinigay na kasagutan. Lahat muna ay magsabi ng praise the Lord. Pay attention, mga minamahal. Mga iba ay nagkukwentuhan lamang. Mga minamahal ko, pay attention po sa ating pong pinag-aaralan. Amen? Please. Ang sabi rito, mga minamahal ko, ito po yung ibinigay na kasagutan ng mahal na Panginoon doon sa mga naghahanap ng katotohanan. Doon sa mga nagtatanong, nagkakaroon ng alinlangan, nagkakaroon ng kalituhan. Dahil ang dami nga pong mga kongregasyon, thousands of it, that all are claiming to be in the true church of God. Amen po ba? Lahat naman mga minamahal ko, walang kongregasyon dito sa Pilipinas, maging sa buong mundo, na hindi magkiklaim, hindi nila sasabihin na sila'y wala sa katotohanan. Lahat, mga minamahal ko, ay nagsasabi, dito kayo sumapi sa kongregasyon na ito, sapagkat ito ang buong katotohanan. Pero ang sabi nga, you shall know them by their fruits. Makikilala ninyo sila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. So mga minamahal ko, makikilala natin sila. Sinong sila? Dahil mga minamahal ko, know them, di ba? Them. Sila. Ang tinutukoy ng mga Panginoon, yung mga nasa loob ng iglesia. Sino-sino yung mga nasa loob ng iglesia? Ang propeta o ang mga ngaral at siyempre ang mga followers. Amen. So mga minamahal, pag sinabing mga minamahal ko, propeta, mga ngaral at mga tigasunod, mga minamahal ko, nasa loob yan ng iglesia. Amen. At ang sabi nga, mga minamahal ko, is it safe to say na kapag mga minamahal ko, merong false, merong bulaang propeta, merong hindi totoong mga mangaral, ang equivalent po niyan ay lost, deceived, and blinded followers. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Uulitin ko po na kapag merong bulaang propeta, mga hindi totoong mangangaral, amen, hindi talaga tinawag, hindi talaga mga minamahal ko ordained na tinatawag na mga ngaral. Mangangahulugan po yan ng mga ligaw, lost, blinded, bulag, at mga nadayang mga followers. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. Yan po ang katotohanan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Napakalinaw ang sinabi ng banal na kasulatan sa mga sumusunod na talata. Mateo kabanatang 7, ang talatay 15 hanggang 17. Pakibasa, diretso na po sa Tagalog. Paki-flash po yung English translation. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 7, ang talatay 15 hanggang 17. Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo ng may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lobong maninila. Sa kanilang mga bunga ay inyong mga kikilala sila. Nakapuputi baga ng mga ubas sa mga tinikan o ng mga igos sa mga dawagan? Gayon din naman ang bawat mabuting punong kahoy ay nagbubunga ng mabuti. Datapwat ang masamang punong kahoy ay nagbubunga ng masama. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Anong napansin po natin? Inuulit muli, mga minamahal ko, yung ating pong linyang binasa
Ito mga minamahal ko sa versikulo 16, di ba? You shall know them by their fruits. Amen? Amen? At alam po natin kapag inuulit ang isang, mga minamahal ko, linya, ang isang talata, merong nais pabatid ng mga Panginoon na napakahalaga, napaka-importante. Amen. Mga minamahal ko, malinaw, mga minamahal ko. Ang sabi dito, mga minamahal ko, beware, mga ingat sa mga bulaang propeta na nagdadamit tupa. Amen. Na maamo ang mukha, pero, mga minamahal ko, may kulo sa loob. Amen. Alam po natin, ibig sabihin, mga minamahal ko, amen. But inwardly, they are ravening wolves. Mga lobong maninila. Sa kanilang mga bunga ay inyong makikilala sila. Nakapuputi baga ng mga ubas sa mga tinikan o ng mga igo sa mga dawagan. Gayon din naman ang bawat mabuting punong kahoy ay nagbubunga ng mabuti. Ang isa daw mabuting punong kahoy, hindi yan magbubunga ng masama. Men, may kasabihan tayo sa Tagalog. Ang isang puno ng mangga ay hindi pwedeng magbunga ng santol. Di ba? Amen? So, sabi dito mga, gayon din naman ang bawat mabuting punong kahoy ay nagbubunga ng mabuti. Datapwat ang masamang punong kahoy ay nagbubunga ng masama. So yun, mga minamahal ko. Ibinigay ito, mga minamahal ko, para maging guide, mga minamahal ko, at talagang hindi maligaw ang isang kaluluwa o ang isang taong naghanap ng katotohanan. Amen? Sa atin, mga minamahal ko, pinagpala tayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Amen? This is a prophet-led church. Amen? Amen? Itong iglesia na kinabibilangan po natin, blessed tayo sapagkat ito'y pinapangunahan ng totoong propeta, totoong mga ngaral ng mahal na Panginoon. Amen? Wala nang alinlangan. Sino pa ba ang nag-aalinlangan dito? Hindi natin nasasabi, mga minamahal ko, hindi tayo nadaya. Amen? Sapagkat totoo, mga minamahal ko, hallelujah, matuwid na daan ang ating tinatahak. Tayo po, mga minamahal ko, inapabuti. Magsimula, mga minamahal ko, nung tayo po ay nakakilala sa ating mga Panginoon sa pamamagitan ng ministeryong ito na pinapangunahan ng totoong mga ngaral at totoong propeta ng mahal na Panginoon. Jeremiah chapter 3 verse 15, and I will give you pastors according to mine heart, who shall feed you with knowledge and understanding. Diba? Pinakain tayo. Ano bang pinakain sa atin? Hindi naman lason. Totoong salita ng mahal na Panginoon, napabuti tayo. Amen? Otherwise, mga minamahal, wala tayong pinag-uusapan, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay patungo doon, mga minamahal ko, sa isang masayang buhay, isang punong-puno ng kagalakan na buhay. Meron pa tayong bonus, mga minamahal ko, na eternal life. Amen. Amen. Ang sabi ng ilan, wala na akong maihiling pa. Diba? Di, statement na pahayag yan. Mga minamahal ko na talagang grabe ang ating contentment. Mga minamahal ko, totoo ang ating kinaaanibang iglesia ng Diyos. Amen? Ay nakita naman natin ang bunga. Amen? Ng mga minamahal ko, ng mga men of God, mga minamahal ko, hallelujah, talagang they walk their talk. Amen? Ang ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Wildes Almeda, mga minamahal ko, alam po natin, mga minamahal ko, kung paano niya, mga minamahal ko, talagang sinimulan. Paano siya nagsimula? Amen? Ating beloved assistant pastor, mga minamahal ko, alam po natin, mga minamahal ko, ang mga minamahal ko, kanilang buhay noon. Amen. Bago pa lamang itatag ang iglesyang ito, mga minamahal ko, itinatag, mga minamahal ko, sa grabing pagtitiis, mga minamahal ko, at grabing pananampalataya sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi po tayo nagtataas ng tao, mga minamahal ko, but their lifestyle, alam po natin yan, mga minamahal ko, amen, na talaga naman, mga minamahal ko, totoong mga pastor, mga pastol ng mahal na Panginoon.
Amen. At kung kulang pa tayo ng pruweba, mga minamahal ko, di ba? Boldness of faith, mga minamahal ko, katapangan sa pananampalataya na ipinamalas ng isang tunay na pastor na kahit manganib, mga mawala ang kanyang buhay, pumunta doon sa talipaw, hulusulo. Amen? Hindi pa ba enough, mga minamahal ko, na pruweba yan? Na totoong nasa, amen? Tunay na iglesia tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. But now, hindi lamang para ma-identify, itong you shall know them by their fruits, mga minamahal ko, in-address din sa atin. May mga tao, mga minamahal ko, ano ba ang patunay, Brother Noel, para masabing ang isang tao ay tunay na anak ng Diyos, totoong anak ng Diyos? Ano mga basis? Mga basihan. Amen? Diba, mga minamahal, you shall know them by their fruits, mga minamahal ko, tinutukoy din ng mga Panginoon, makikilala nyo yung mga tunay na mga anak ko sa pamagitan ng kanilang bunga. Amen? Hindi lang para ma-identify kung sino yung mga wala sa katotohanan, kundi mga minamahal ko, in-address din mga minamahal ko, doon, mga minamahal sa mga naghahanap, mga minamahal ko, sino ba ang mga modelo na aking gagayahin para maging tunay na Kristiyano ako? Pumalakpak ang mga modelong mga Kristiyano. Hindi lahat ay pumalakpak, mga minamahal. So mga minamahal ko, sabi rito, true Christians are likened into a tree. Amen po ba? Ang mga tunay daw na mga Kristiyano ay natutulad sa isang punong kahoy. Basahin muna natin dito sa aklat ng Salmo. Naririnig ko yung mga ingay ng mga bata na talagang habang nag-aaral po tayo dito, mga minamahal ko, ay talagang naghahabulan doon sa bukid. Kaili pakitawag po, nangangailangan din naman sila ng salita ng Diyos. Kinakailangan nilang kumain sa oras na ito. Psalms o aklat ng awit, kabanatang 1, talatay 3. Psalms chapter 1, verse 3. Aklat po ng mga awit, kabanatay 1, talata po ay 3. Ito pong nakasulat. At siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang dahon na may hindi malalanta at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Napakaliwanag dito mga minamahal. And he shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in season, in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Tayo daw po ay natutulad sa isang punong kahoy na malago. Amen? Talagang, ang sabi nga sa isang halaman, green and leafy. Amen? Parang vegetable, mga minamahal. At mga minamahal ko, hallelujah, hindi lamang po punong kahoy na malago, na masisilungan, mga minamahal ko, sa tuwing tag-araw kapag may mga taong naiinitan. Amen? Kundi basically, mga minamahal ko, tayo daw po ay dapat maging fruit-bearing tree. Punong kahoy na nagbubunga. Dahil kapag ang isang punong kahoy na walang bunga, amen, hindi na-maximize ang kanyang pagiging punong kahoy. Yes, pwedeng masilungan, pwedeng kahuyin, pero hindi tayo nakikinabang sa kanyang bunga. Amen? Walang may ibebenta. Kung yan ay may ibebenta, mga minamahal ko, amen? Hindi pwedeng walang masyadong pakinabang. Dahil mamaya, mga minamahal ko, may chilling statement na nakakatakot na pahayag ng mga Panginoon sa mga punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti. Abangan po natin yan. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Well, aside, mga minamahal ko, doon sa siyam na bunga ng Santong Espiritu, meron pong dalawang sprout. Pag sinabi pong sprout, yung umusbong na develop na bunga, mga minamahal ko, tignan nyo mga minamahal yung isang halaman, kapag mga minamahal ko, nag-sprout yan, mga minamahal ko. Di ba may mga sanga na talagang tumutubo. Amen? Na dito yung original na
tinamnan mo, mamaya't maya nakikita mo kumakalat. May nadidevelop, mga minamahal ko. Amen? Amen? Out doon, out of the original, mga minamahal ko na trunk, mga minamahal ko, nagsasanga. Amen? At take note, mga minamahal ko, dito natin, mga minamahal ko, isisentro yung ating pong pag-uusapan. Aside from the nine fruit of the Holy Spirit, mga minamahal na makikita doon, mababasa po natin doon sa Galatia, Kabanatang 5, talatay 22 hanggang 23, but the fruit of the Spirit is love. Ano pa? Sino bang nakamemorize na noong 9 na bunga ng Santong Espiritu? Huwag niyong tignan, mga minamahal ko, huwag i-flash sa screen. Sino pong nakamemorize na noong 9 na bunga ng Santong Espiritu? Love? Oh, sino pong ano? Oh. Peace? Oh, temperance? Goodness? Kindness? Oh, meekness? Dapat mga minamahal, may mag-volunteer sana, mga minamahal ko. Pero parang hindi pa natin, mga minamahal, na isaulado ng lahat. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoong Kristo. Dalawa. Paki-plus po sa screen yung una. Ito yung tinatawag na fruit unto holiness. Bunga para sa, what's holiness? Kabanalan. Pangunahing bunga, di po ba, mga minamahal ko? Basahin po natin sa aklat ng Roma, Kabanatang 6, ang talatay 22. Kindly, from the book of Romans, chapter 6, verse 22. Amen, God po ang sinasabi. Tatapat ngayong mga laya na kayo sa kasalanan at naging mga alipin ng Diyos, kayo ay mayroong inyong bunga sa ikababanal at ang wakas ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, but now being made free from sin and become servants to God, you have your fruit unto holiness, and the end is everlasting life. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Ngayon daw na tayo po'y pinalaya na sa kasalanan. Amen. At tayo po'y lingkod na ng mahal na Panginoon. Di ba may contrast? Ang mga lingkod ng Diyos ay servant of righteousness and ang mga hindi lingkod ay servants of unrighteousness. Ngayon daw na pinalaya na tayo sa kasalanan at naging servant, true servant of God, meron dapat mga binalbunga na umusbong mula doon sa 9 fruits of the Holy Spirit. At ito nga po yung fruit unto holiness. Dapat mga minamahal ko, sumasabay tayo. Mahalaga ang response ng mga audience. Amen? So fruit unto holiness, mga minamahal ko, na atin po nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinabi ritong pangunahing bunga mula doon sa 9 na bunga ng Santong Espiritu na dapat makita sa atin bilang mga tunay na mga anak ng Diyos. Napaka-basic nito, di ba? Parating ine-emphasize, binibigyan ng diin, ng puntos, mga minamahal ko, na napakahalaga ng kabanalan. Ito nga, mga minamahal ko, ay talagang kaakibat ng kaligtasan. Without holiness, wala tayong pag-uusapang salvation. Ang sabi nga, mga minamahal ko, dito sa ating binasa, mga minamahal ko, and the end is everlasting life. Amen? So, pangunahing bunga. So, kumusta? At alam po natin yan, mga minamahal ko, that holiness is something not to be prayed for. Hindi po siya isang bagay na ipinapanalangin. Bakit? Kahit na mga magdamag tayong dumalangin sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, pakabanalin mo ako. Pero kapag ka mainit, mga minamahal ko, nagsishort tayo, easily blessed tayo, mga minamahal ko, amen? Hindi, walang saysay yung ating mga panalangin. Sapagkat ang kabanalan po ay pinapractice. It should be a lifestyle.
Dapat ipamuhay po ito. It is something not to be prayed for, na tinatawag. Dahil nga mga minamahal ko, hallelujah, nasa atin. Hindi baling mainit, basta't hindi ka makapagbigay, mga minamahal ko, ng, di ba, displeasure. Hindi mo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mapighati, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon. Dahil kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang kilos mo, ang gawin mo ay wala sa kabanalan, malulungkot ang mahal na Panginoon. Amen? So, paano mga minamahal ko? Sabi nga, doon sa ating pong daily walk as a Christian, paano natin pinapractice ang kabanalan? Oy, pinapractice ko yan, Brother Noel, ha? Pag nasa gawain ako ng mahal na Panginoon, ay napakahaba ng aking mga damit. Ay talagang sobra-sobra doon sa standard. Alam mo na. Ha? Pero kumusta sa bahay? Kumusta naman kapag ka ikay nakahalubilo sa iyong mga kapwa, mga minamahal tao? Kaya sinasabi ko ito, mga minamahal, kapag ka humalo ba ang isang anak ng Diyos, amen, na talagang sumusunod, ipinamumuhay ang kabanalan sa crowd of unbelievers, dapat mag-stand out siya. Dapat magningning siya. Dapat ma-identify kaagad siya. Mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, visible mga minamahal ang mga anak ng Diyos. Humalo man yan sa crowd of unbelievers. Talagang makikitang patunay. Kakaiba. Amen? Kung ang lahat, mga minamahal ko, ay nakakolorete, naka-sleeveless, mga minamahal ko, talagang medyo, di ba? Revealing ng mga kasuotan. Di ba yun ang uso? Amen? Sa mga kababaihan ay talagang nandoon mga minamahal ko, yung skin revealing. Talagang nagkukulang ng mga tela ang kanilang mga kasuotan. Pero kapag ka nandoon ang isang anak ng Diyos, may modelo, mga minamahal ko, ng kabanalan, dahil iba ang kanyang kasuotan. Iba ang kanyang aura. Makikita mo yung holiness. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Napaka-basic ng ating pong pinag-aaralan. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Kindly. Paki-flash yung English, mga minamahal ko, sa screen. Amen. 2 Korintos 6:14. Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ng katuwiran at kalikuan, o ang pakikisama mayroon ng kaliwanagan sa kadiliman. Amen. Sa wikang English. Ang sabi nito, be not. Mali ito mga minamahal ko. Kung mapapansin nyo, sa mga teachers, kindly ang correct nito, dapat be not equally yoked. Diba? Kasi pag be not na, tapos unequally pa, amen? Amen? Correct natin. Be ye not equally yoked together. Ibig sabihin, mga minamahal ko, huwag kang makipamatok, huwag kang makisama. Dapat mag-iba ka ng kulay. Hindi kayo pare-parehos ng kulay kapag humalo ka sa crowd. Amen? Kung mga minamahal ko, sila ay nakasuot ng itim, dapat nakasuot ka ng puti. Amen? Be not equally yoked together with unbelievers. For what fellowship hath righteousness with unrighteousness? Ano daw po ang pakikisama ng katuwiran at ang kawalan ng katuwiran, kasamaan? And what communion? Ano ang pagsasama ng ilaw at ng kadiliman? Napakadaling intindihin. Amen? Pero it seems, mga minamahal ko, ang hirap i-practice ng mga ilan. Amen? Be not equally yoked together. Napaka-basic, mga minamahal na panuntunan kung gusto mong ipamuhay ang kabanalan. Diba? Ang pinaka-simpleng meaning ng kabanalan is be iba. Maging iba. Amen? Amen? Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa mga minamahal ko,
holiness is what makes the difference. Yun ang pinakaiba natin. Amen? Dapat magbunga tayo ng fruit unto holiness. Napaka-basic. Kasi kapag wala tayong bunga ng holiness, amen, bumilang ka na ng mga ilang taon, wala pa ka rin bunga niyan, hahanapan ka naman ng Panginoon. Amen? Dapat kung isa kang punong kahoy na malago, amen, ay talagang makikitaan yung mga minamahal ko yung sanga mo ng holiness. Amen. Amen. Pangalawa, fruit of righteousness. Bunga ng katuwiran. Philippians chapter 1 verse 11. Sa aklat ng Pilipos, kabanatang 1 ang talatay 11, kindly. Aklat po ng mga taga-Pilipos, kabanatay 1, talata po ay 11. Ito pong nakasulat, na mga puspos ng bunga ng kabanalan, na ito'y sa pamamagitan ni Jesucristo, sa ikaluluwalhati at ikapupuri ng Diyos. Paki-plus po yung wikang Ingles, mga minamahal ko. Philippians chapter 1 verse 11. Ang sabi rito, being filled with the fruits of righteousness. Pero doon sa translation, mga minamahal ko, mga puspos ng bunga ng kabanalan. Medyo malayo. Pero ang sabi rito, mga minamahal ko, being filled with the fruits of righteousness, which are by Jesus Christ unto the glory and praise of God. Na dapat daw mapuno tayo, magbunga tayo ng bunga ng katuwiran para sa ikaluluwalhati ng pangalan ng mahal na Panginoon. Amen? A righteous people of God. Kumusta? Can we say, mga minamahal ko, oy, Brado Noel, nagbubunga ako niyan. Fruit of righteousness, meron ako niyan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi po sa salita. Amen? Ang daling sabihin, mga minamahal ko, di ba? May bunga ako ng righteousness, pero itinatatwa ng iyong mga gawa. So better not to say, mga minamahal ko, dahil kapag mga minamahal ko, meron akong liliwanagin sa inyo. Medyo too taxing, medyo mabigat pagka mga minamahal ko, pinag-uusapan ng salitang righteousness. Pag hindi natin na balance, mga minamahal ko, amen, mamimisinterpret mga minamahal ko na kapag we go beyond, mga minamahal ko, di ba? Masyadong over-righteous. Di ba? Medyo ang dating sa tao, mga minamahal ko, ay talagang negatibo. Ibig sabihin, mga minamahal ko, wala na kaming puwang. Ikaw na. Ikaw na ang bida. Ikaw na ang righteous. Ikaw na. Kami ang mali. Di ba, mga medyo negative? Kaya mga minamahal ko, you can say, mga minamahal ko, na kapag may kausap tayo, you know what? I'm a righteous person. Marami magtataas ng kilay. Amen po ba? Amen. I'm a righteous person. Diba? Talagang public announcement. Ang yabang naman ito. O ano kami? Kung ikaw ay righteous, unrighteous kami. Diba? Yun ang magiging damdamin, mga minamahal ko. Yan ang magiging reception, yung mga nakikinig sa'yo. So mga minamahal ko, you don't have to publicly announce, mga minamahal ko, you don't have to tell the world that you are a righteous person dahil yung bunga mo ang magsasalita mismo, your good deeds will speak for itself, mga minamahal ko. Hindi mo kailangan magsalita. Mismong tao ang magsasabi. Diba? He's a righteous person. Pero medyo mabigat nga, mga minamahal ko. Kaya, ang ganda, mga minamahal ko ng pagkakasulat ni Apostle Paul. Para, mga minamahal ko talagang ma-solidify, maintindihan natin, maigi, mga minamahal ko, hallelujah, yung righteousness na ito, mga minamahal ko. Meron po siyang sinulat dito, mga minamahal ko, sa aklat ng Efeso, kabanatang 5, ang talatay 9. Mga minamahal ko, ito po yung pinagsama-samang bunga ng Espiritu, na ito yung kinalabasan. Mga minamahal ko, yung pinagsama-sama, di ba? All combined, minix, mga minamahal ko, ang
Maaring yung 9 fruits of the Holy Spirit. Yung fruit unto holiness, mga minamahal ko, pinagsama-sama ang kinalabasan, fruit of righteousness. Amen? Dito mga minamahal ko, hallelujah. Sa Ephesians chapter 5 verse 9. Kindly. Amen. Ito po ang nakasulat. Sapagkat ang bunga ng kaliwanagan ay nabubuo ng kabutihan at katuwiran at katotohanan. Paki-plus po ulit yung wikang Ingles. Mga minamahal ko, iba na naman yung translation. Mga minamahal ko. For the fruit of the Spirit. Sinabi dito sa Tagalog, sapagkat ang bunga ng kaliwanagan. Di ba? Kaliwanagan as compared to Spirit, medyo magkaiba. Mga minamahal ko, ang sabi rito, for the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness, and truth. Dito daw mga minamahal ko talagang nabubuo. Pag sinabing righteousness, mga minamahal ko, hallelujah, you talk about goodness and truthfulness. Kabutihan at pagiging totoo. Amen po ba? Kapag ka gusto mong magbunga ng righteousness, mga minamahal ko, dahil sinasabi nga medyo taxing, medyo, mga minamahal ko, hindi mo naman pwedeng sabihin, di ba? Ipangalandakan sa mga tao. You know what? I am a righteous person. At sabi ko nga, marami yung tataas ng kilay. Sasabihan ka mayabang. Pero ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lip service ang pagiging righteous. Makikita sa gawa, kahit hindi mo pa sabihin, mga minamahal ko, sasabihin nila mismo na ikaw, mga minamahal ko, ay mabuting tao. Ikaw ay nasa katwiran. Ikaw ay talagang, mga minamahal ko, totoong anak ng Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. We don't have to resort, mga minamahal, doon sa sinatawag na self-proclamation. Wala yan, di ba? Dahil, mga minamahal, ang sabi nga, mga minamahal ko, magniningning ang ating mga ilawan. Yung magandang gawa po natin, yung good deeds and good works po natin, mga minamahal ko, will speak for themselves, mga minamahal ko, sa mga tao. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, goodness. Pinadaan sa goodness, kabutihan. Tingnan nyo. Bakit, mga minamahal ko, mas ginamit yung goodness, mga minamahal ko, versus righteousness? Tingnan nyo, mga minamahal ko. Makinig kayo mainam. Pagka sinasabi mo, mga minamahal ko, sa isang kausap mo o sa mga tao, well, di ba? Pag sinabing, you are a good person. You are a very good person. Maganda ang karakter mo, maganda ang ugali mo, di ba? Katanggap-tanggap. Pero kapag ka sinabing, you are a righteous person. Very righteous. Teka, medyo maraming, di ba? Medyo, madami mga minamahal ko, magpoprotesta. Amen? Tingnan nyo yung impact, mga minamahal ko. Di ba? He's a very good person, pero pag sinabi, he's a very righteous person. Teka lang. Baka mauwi yan sa self-righteousness. Amen? Hindi po pwedeng sabihin. So, na-realize natin ngayon, mga minamahal ko, kaya mga minamahal ko talagang ipinadaan sa goodness. Di ba? Amen? Lahat ng nakakaunawa, magsabi ng praise the Lord. So, goodness, mga minamahal ko, mabuti kang tao. Di ba? Napag-usapan natin lately, mga minamahal ko, yung goodness of God, na yun ang malaking pakinabang natin sa Kanya. Di ba? Kung good ang God, mga minamahal ko, hallelujah, dapat good din ang kanyang mga anak, di ba? Amen? Yan ang pagiging mga minamahal ko, hallelujah, di ba? Christ-likeness. Christ-likeness na tinatawag. Kung mga minamahal ko, ang talagang yung attribute, mga minamahal ko ng mga Panginoon na is a good God, mga minamahal ko, number 1 siya sa goodness, dapat ang mga anak ng Diyos din. Mga minamahal ko, very good. Amen? Kahit na hindi na sabihin very righteous, very good. Ang mga anak ng Diyos, mababait ang mga anak ng Diyos. Diba? Talagang mga minamahal ko, ang sarap pakinggan. Nakakataba ng
Puso. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Everybody shout, praise the Lord! Now, we come to truthfulness. Yung pagiging, mga minamahal ko, totoo. This is a righteous fruit na kinakailangan makita sa atin bilang punong kahoy. Di ba? We are likened to a tree. Meron na tayong mga minamahal ko, hallelujah, fruit unto holiness, nakikita na sa atin. Amen? Meron pa tayong fruit of righteousness, mga minamahal ko, goodness, at ito yung truthfulness. Pagiging totoo. Amen? So, mga minamahal ko, as children of God, we tell the truth and nothing but the truth. Or, sinasabi ng ilan, hindi ko sinasabi mga minamahal ko na perfecto tayo. We sometimes tell lies. Amen? Diba? Ang daming klase ng lies. Small, white lies, big lies. Lie pa rin. Amen? Pero mga minamahal ko, alalahanin po natin mga minamahal ko na ang ating pinaglilingkurang Diyos is the God of truth. Amen? Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Amen? Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. So mga minamahal ko, kapag nagkasala tayo, na kapag sinungaling tayo, mga minamahal ko, ay, we should repent. Pagsisihan po natin yan. Dahil mga minamahal ko, alalahanin po natin. Bago pa man ma-develop yung tinatawag na compulsive. What is compulsive? Habitual. Lying. Di ba? Mga minamahal ko, yung parati ka na lang, mga minamahal ko, hallelujah, talaga nagsisinungaling. Nag-i-start po yan sa isang diba? Maliit na kasinungalingan o malaking kasinungalingan na nagawa mo minsan sa iyong buhay at kapag oy, maganda yata. Medyo, I was able to save my face. Hindi ako napahiya. Maganda yata. Baka mahiyang ka dyan. Paalala lang kapatid. Amen? Dahil mga minamahal ko, hallelujah, sinabi ng atin pong mga minamahal quote na mababasa ngayon, pakitignan. Paki-flash po yung quote. Bakit mga minamahal ko, hallelujah, pagsisihan po natin, mga minamahal ko, yung kasinungalingan na talagang nagawa po natin, mga minamahal ko, at wag nang tangkaing maulit pa. Sinabi po rito, a single lie discovered is enough to create doubt in every truth expressed. So, ibig sabihin, mga minamahal ko, kapag ka may na-discover na kasinungalingan, apektado ang iyong kredibilidad. Amen? Dishonesty, mga minamahal ko, hallelujah, destroys relationship. Diba? Kapag ka, mga minamahal ko, ikay pinagsinungalingan ng minsan, mga minamahal ko, diba, ang realidad? Medyo daw ka na. The next time around, mga minamahal ko, baka ang sasabihin niyang katotohanan ay hindi mo na paniniwalaan dahil nasubukan mo na siya minsan. Amen? Totoo po yun. Dishonesty destroys relationship sa isang mag-asawa. Ang hirap-hirap patawarin nung esposa yung kanyang esposo sapagkat he cheated on her. Di ba? Nagkalamat na ang relasyon. So kahit mga minamahal ko, talagang, dear, napatawad na kita. Talagang, wala na. Pero, kapag ka mga minamahal ko, nag-away. Amen? At kapag ka medyo may mga nagagawa si Mister, mga minamahal ko na medyo unusual sa kanyang mga schedule, sa kanyang mga gawi. May na-discover na mga talagang, maaring lipstick, mga minamahal ko, o panyo, mga minamahal ko. And then, di ba? May lamat na kasi. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, talagang nabubuhay ang kalansay ng distrust. Di ba? Dahil sa isang maling gawa na kasinungalingan. A single lie
discovered is enough to create doubt in every truth expressed. Amen? So wala nang maniniwala sa'yo. Gusto mo ba yon? Yung kredibilidad mo, mga minamahal ko'y nasira. Di ba ayaw mo? Amen? Amen? Nagre-resulta yan sa distance relationship, nilalayuan ka. Bakit, mga minamahal ko? Dahil mga minamahal ko, yung truthfulness ay wala sa'yo. At ngayong Kristiyano na tayo, hindi na bagay, mga minamahal ko, na talagang i-justify pa natin. Yes, umaamin tayo. Nagsisinungaling tayo, paminsan-minsan. Pero, mga minamahal ko, grabe ang epekto sa atin. Amen? Nare-realize natin, dapat inamin ko na ang katotohanan para mas lumaya ako kaysa kinulong ko na naman ang aking sarili, mga minamahal ko, sa isang kulungan. Di ba? Hindi tayo lalaya by telling another lie, by covering lie with another lie. Di ba? Grabe yun. Mas maigi nang inamin na natin kahit, mga minamahal ko, mapahiya pa tayo, masaktan pa tayo, at least lumaya tayo, mga minamahal ko, sa kamay, sa kontrol ng dyablo, sapagkat he is the father of lies. John chapter 8 verse 44. Diba? Kung siya ang ama ng kasinungalingan, ang ating ama ay ama ng katotohanan. Binanggit ko na kanina. Jesus is the way, the truth, and the life. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So mga minamahal ko, yes, minsan na tayong mga minamahal ko binalot ng kadiliman sa ating mga buhay. Ngayong nasa liwanag na tayo. Hindi ko alam kung mga minamahal, matino pa yung isang taong lumaya na tapos gustong bumalik ulit sa kulungan. Meron bang ganon? Na after he was freed from prison, ay gusto ulit bumalik sa kulungan? Siguro mga minamahal ko, magpa-check up siya. Diba? Malaya na siya. Pero bumabalik ulit doon sa kulungan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. Ephesians chapter 5 verse 8, malapit na po tayong magtapos. Amen. Dito po sa aklat ng Efeso, ang kabanata 5, ang talatay 8, sapagkat noong panahong kayo'y kadiliman, datapwat ngayon kayo'y kaliwanagan sa Panginoon. Magsilakad kayong gaya ng mga anak ng kaliwanagan. Amen. Magsilakad daw tayong mga anak ng kaliwanagan dahil nasa liwanag na tayo. Amen? We are now in the light. Di ba? Children of light ang bansag sa atin. Hindi children of darkness. Di ba? Nandoon ang katotohanan sa kaliwanagan. At doon tayo manatili, mga minamahal. Kaya nga mga minamahal, pagsisihan po natin. Amen? Dahil mga minamahal, hindi naman tayo perfecto. Amen? Dahil siguro mga minamahal ko, nakapagsinungaling tayo. Dahil, amen? Ang dami kasing dahilan kung bakit nagsisinungaling ang tao. Pero hindi pwedeng i-justify. There's no justification whatsoever. Ang nagsinungaling ako, Brother Noel, kasi ayaw ko siyang masaktan. Di ba? May mga kasinungalingan ng mga minamahal ko na talagang, ang sabi nga nila, kinategorize as white lie, small lie, kasi mga minamahal ko, sinasabi ng mga kausap mo, nagpa-retoke siya, mga minamahal ko, nagpa-beauty, amen? Tapos, hindi naman talaga kagandahan, hindi maganda ang resulta, tapos tatanungin ka niya, kumusta ang aking facelift, brother, sister, di ba? Para hindi na lang siya masaktan. Di ba? Anong sasabihin natin? Approve! Ang ganda. Pero sa totoo lang, hindi maganda. Nagsinungaling tayo for him or for her not to be offended. Di ba? Malinaw po ba, mga minamahal ko? Pero iba, mga minamahal ko, pagka nagsinungaling tayo dahil meron tayong masamang intensyon. Doon po nag-bavari, mga minamahal ko. Kaya nyo, kapag meron tayong time, mga minamahal, i-discuss po natin yan, mga minamahal ko. Amen?
Pero sometimes, mga minamahal ko, yun nga, mga minamahal ko, if we have learned the art of telling lies, yun na po yung pinakamasama. Dahil nagiging compulsive, nagiging, mga minamahal ko, habitual. Talagang lifestyle na natin ang magsinungaling. Napakasama po noon, mga minamahal ko. Talagang mabulid tayo sa apoy ng impyerno. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ito na yung chilling verse na aking tinatawag. Bilang inilintulad sa punong kahoy, di ba? Hinihingi ng Diyos yung ating mga bunga. Aside from the 9 fruit of the Holy Spirit, na binanggit natin kanina isa-isa, love, peace, meekness, gentleness, long-suffering. Amen? Amen? Itong dalawa na talagang umusbong na bunga, fruit unto holiness, at saka fruit unto righteousness, na mga nire-represent ng goodness and truthfulness. Ito na yung chilling verse. Sa mga hindi nagbubunga ng mabuting bunga, anong gagawin sa kanila? Kung tayo po yung mga punong kahoy, Matthew chapter 7, verse 19. Ito na po yung pinaka-last verse po natin. Chilling verse, mga nakakatakot na bersikulo. Pero mga minamahal ko, hallelujah. Kung atin pong mga minamahal ko, hallelujah, may iwasang hindi tayo, mga hahantong, mga minamahal ko. Amen? Ay, gawin na natin. Amen. Amen. Kylie, Matthew chapter 7, verse 19. Amen. Mateo 7:19, bawat punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Amen. Every tree that bringeth not forth good fruit, amen, is hewn down, cut down, and cast into the fire. Ang isang punong kahoy na hindi namumunga ng mabuti, walang silbi, amen, ay pinuputol at inihagis sa apoy. Amen? Kung sa mga minamahal ko, hallelujah, literal na mga minamahal ko, hallelujah, ginagawang fuel. Amen? Dahil natuyo na, hindi na kasi dinaluyan ng sustansya mula doon sa ugat. Amen? Pero sa spiritual na aspeto, ang isang Kristiyanong hindi namumunga ng mabuti ay mga ibinubulid doon sa apoy. Apoy ng impyerno. Amen. So mga minamahal ko, totoo nga. You shall know them by their fruits. Hindi lamang yung mga bulaang propeta. Hindi lamang yung hindi totoong iglesia, church. Hindi lamang yung hindi totoong mga ngaralang ma-identify. Ma-identify din. Dito sa sinabi ng mahal na Panginoon na you shall know them by their fruits, pati na ang mga Kristiyanong tunay. Ano ang kanilang mga bunga? Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo. Tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patawad. As simple as this, mga minamahal ko, humingi tayo ng tawad. Nagbibigay ng ikalawang pagkakataon ng walang Panginoon para ituwid po natin, mga minamahal ko, ang ating mga landas. Kung ating binubunga, mga minamahal ko, ay hindi mabuti. Ang dami pang pagkakataon na ipakita natin sa malang Panginoon that we are a good tree. Mabuting punong kahoy tayo. Nang sabi nga, ang mabuting punong kahoy ay magbubunga ng mabuti. Ngunit ang masamang punong kahoy ay magbubunga ng masama. Pinagsisisihan ko'y tunang lubusan upang di na muli magbalikan ang aking buhay noon. Wala itong pag-asa pa magbago, ngunit ikaw ang nagbigay kahulugan, pag-asa at pagmamahal.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana lumayo pa sa iyo. Ayaw ko nang umibig pa nang higit pa sa iyo. Ang binulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Kung pag-iisipan ko Mga kapatid na minarapat ka. ang iyong Ginawa mo minarapat. Hindi ka ibig-ibig. Ngunit inibig mo kami. Mga kasalanan. Pero kami pinatawad mo. Hallelujah. Umibig pa Wala mo yun. nang hindi pa sa iyo. Ang binulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa iyo. Hallelujah. Habang lumalaw ng araw, pagbulay-bulayan natin mga minamahal ko. At yung mga espiritual na kalalagayan. Hinahanapan tayo ng bunga. Hindi lamang mga minamahal ko yung bungang kaluluwa. Ba't yung pinakapangunahing bunga? Dahil bago pa man tayo magbunga ng mga kaluluwa, dapat makita yung bunga na ating mong pinag-usapan. Fruit of holiness, and to holiness, fruit of righteousness. At kung wala ito mga minamahal ko, hallelujah, paano nga tayo magiging ilaw at asin ng sanlibutan ito? How can we draw people, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo nga mga minamahal ko, hallelujah, ay nasa totoong gawain ng Panginoon. Totoong anak tayo ng Panginoon. Makita nila mismo si Kristo sa atin. The goodness of God. Mga minamahal ko na ating mo pinag-uusap. Bunga ng ating pagiging tunay ng mga anak ng Diyos. Sa mga beloved webcast viewers, pinagpala po kayong lubos. Ang nyunaso pong ang gawain, makikita nyo talaga ang totoong bunga. Bunga ng pagpapagal ng isang tunay na propeta. Isang tunay na mga ngaral na talagang devoted, dedicated, mga binabal ko sa kanyang pagkatawag, sa kanyang pagiging pastol. At ang mga tao rito, mga binabal ko, bawat hindi perfecto, pero patuloy na nagsusubikap magbunga. Magbunga ng kabanalan, magbunga ng kabutihan, magbunga ng katotohanan, magbunga ng katwiran. Purihin natin ang pinakamamahal. Ay mula ko minamahal ko kasama ng ating minamahal ng mga visitors, tumanggap sa ating pinakamamahal. Now is the appointed time. Ngayon ang itinakdang araw, na araw ng inyong kaligtasan. Di sa araw ng bukas. Tanggapin ninyo ang ating pinakamalapit bilang hari, Diyos at tagapagligtas ng inyong pong mga buhay. Sumunod po kayo sa maikling panalangin na aking babang. Repeat after me. Palaban ng Jesus, maraming salamat sa dakilang pagkakataon na ito na aking napakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan.
ang bunga ng kabanalan, bunga ng katuwiran. Palapagin ng Jesus, nais ko rin magbunga ng mga fruits na ito. Palapagin ng patawahanin mo po ako. Sulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay, sa kalangitan. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Linisin mo po ang aking mga kalikuan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Kami naman po mananalangin sa inyo, dakilang Diyos sa bagbala. Narito po ang mga beloved visitors, mga new souls, Panginoon na tumanggap sa iyo. Sulat po ang kanilang mga pangalan. Diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gamitin mo po silang channel of your blessings ng kanila ring mahal sa buhay. Ay madala nila sa aming pong banal na gawain. Tugunin mo ang kanilang mga pangangailangan. Higit sa lahat ang pangangailangan espiritual. Makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, sa pangkalatang panalangin ng Man of God. In Jesus' name, amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Makabalik po kayo sa inyo po mga kinaupuan. Huwag po kayong mag-alala. Kung once you have decided na tanggapin ang bautismo sa banal na pangalan at pinakamamahal ng Panginoon, meron pong baptismal robes na inyo pong isusuot mamaya. At ipapaliwanag pa sa inyo ng gusto ang kahalagahan, ang importansya ng hallelujah, bautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. This point in time, mga minamahal ko, tayo pong lahat ay darako sa ating pong mga kanyang-kanyang mga pangailangan. Pero as usual, unahin po muna natin ang pangailangan ng ating pong banal na iglesia. Dumalangin tayo mga minamahal ko. Amen? 2023, mga minamahal ko, sa pagbabalik ng mga Panginoon, makapiling pa natin ang Man of God. Mga minamahal ko, amen. Bigyan siya ng kalakasan, dagdag ng mga taon. Para mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy, hallelujah. Niyang mapangunahan, may panalangin ang tunay na iglesia ng Diyos. Hallelujah. Ay pong lahat, hallelujah, ay dumalangin. Opo, dakilang Diyos, sa babalal po kapangyarihan sa lahat. Walang Panginoon. Wala po kaming gustong unahin sa aming pong, hallelujah, prayer list. Kundi ang kapakanan ng aming pong banal na iglesia, ang patuloy na kalakasan, kalusugan. Sabi po, pinamahal at ginagala ng Evangelista Wellistad Almeida, sampun ang kanyang mamahal sa buhay. Hallelujah, walang Panginoon, maging aming po mga minamahal na mamanggagawa. Ang aming po mga minamahal na mga kapatid na hindi na po namin nakakasama sa aming pagdalong pananambahan. Walang Panginoon, hallelujah, hallelujah, pinapanalangin po namin sila. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ipatong po natin ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating po mga karamdaman, kung pagmumura, pag-inom ng alak, paninigarilyo, na hindi po natin na mga minamahal ko, hallelujah, talagang na itigil pa. Hallelujah. Tumalangin tayo, tumingin ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Patong po natin mga kaliwang kamay sa ating po mga bibig, pinansyal na mga pangangailangan, dalawang kamay, manatiling nakataas. Hallelujah. Ating pong i-cast out ang lahat ng mga demonyong halang, mga karamdaman. Hallelujah. Na talagang umatake. Hallelujah. At naapektuhan ang mga anak ng Diyos. Hallelujah. Sabay-sabay po tayong dumalangin. Nakilang Diyos sa magbadal sa iyong makapangyarang pangalang Jesus ay aming sabang-sabang pinapalayas. Sinasaway anumang uri ng demonyong mga karamdaman, kahirapan sa buhay, cast out in the mighty name of Jesus. Demons of cancer, TB, diabetes, high blood, mataas na kolesterol, prostate cancer. Hallelujah. Ano pa ang mga gumugulo sa buhay ng mga anak ng Diyos, mga bisyo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, hallelujah, hallelujah, hallelujah. The top of our voices, let us all shout 3 times. Walang magbibiro. Buong kalakasan, mga minamahal ko, sabay-sabay po tayo. 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo po ay darako sa ating mamahalagang announcement, mga minamahal ko.